Ho. May papaya na may bunga. At saka pandan leaves. Then ito, ano kaya tong puno na ito na daming bunga? Ayan o, brown yung bunga niya na maliliit. Ayan, ayan, ayan. Ano kaya to? Ang daming bunga. Hindi pwede na mag-barbecue sa ngayon. Sa ngayon na pandemic. Yes. Ang mga harap. Bawal mag-barbecue. Mag-bike, meron doon. Pwede kayo doon mag-rent. Hindi ako dyan pwede kasi hindi ako marunong mag-bike. Baka mauna pa ako sa bike. Salamat guys sa pagsama sa akin sa pag-ikot-ikot. And thank you for watching. Bye.